Bago ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., sumasalamin sa pinakauling datos ng Philippine Statistics Authority na unti-unti na umanong bumubuti ang produksyon ng palay, ngunit nananatili pa ring hamon ang kita ng mga magsasaka at ang produksyon ng isda. Ayon sa PSA, bagyang bumaba ng 0.2% ang produksyon ng palay sa Ilocos Region noong 2025. Gayunman, sa unang quarter ng 2026, tumaas ito ng 4% na nagpapakita ng pagbangon ng sektor. Nananatili ring pinakamalaking producer ng palay sa reyon ang Pangasinan na nag-aambag ng halos 62% ng kabuuang ani. Ngunit nananatiling mababa ang kita ng mga magsasaka. Umabot sa 13.26 pesos kada kilo ang karaniwang gastos sa produksyon ng palay noong 2025, habang 18,476 pesos kada hektarya lamang ang karaniwan nilang kinikita. Sa pangisdaan naman, suliranin umano ang pagbaba ng produksyon. Sa unang quarter ng 2026, bumaba ng 1% ang kabuuang fishery production sa Ilocos Region kumpara sa nakarang taon, na nakakaapekto sa kita ng mga mangingisda. Kaugnay nito, may iba't ibang programa ang pamahalaan tulad ng Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk, na target mabigyan ng ayuda ang 318,942 magsasaka at mangingisda sa Ilocos Region. Sa datos hanggang Hulyo 13, mahigit 254,000 na ang nakatanggap ng 2,325 pesos na cash assistance. Nagbigay rin ang Department of Agriculture ng 5,000 pesos fuel subsidy sa 9,570 magsasaka sa buong bansa. Sa Pangasinan, 335 farmers cooperatives ang nabigyan ng 1,300 knapsack sprayers, habang nakapagsagawa rin ang lalawigan ng 27 kadiwa markets na kumita ng mahigit 4.1 million pesos at nakapaglingkod sa higit 10,000 kabahayan. Habang inaasahang magiging isa sa mga pangunahing usapin sa SONA ang agrikultura, ipinapakita ng datos na may pagbuti sa produksyon ng palay. Gayunman, nananatiling hamon ang mababang kita ng mga magsasaka at ang patuloy na pagbaba ng produksyon ng isda. Kaya inaabangan ng sektor ang mga susunod na hakbang ng pamahalaan para sa seguridad ng pagkain at kabuhayan ng mga Pilipino. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. Narito po ang report po ni Idol Joanna De Vera patungkol po sa mga proyekto po ng infrastruktura. Yung mga pagpapatuloy po ng Build Better More projects, yung pagdatayo po ng mga kalsada, tulay, paliparan, at mga transportasyon, ang flood control disaster resilient infrastructure. No? Ngayong umaga po na ito. Narito po ang report ni Idol Joanna De Vera. SONA ng Pangulo, ang ikalimang yugto. IFM News. IFM News. IFM News.